Hello guys! Kamusta kayong lahat? Nandito na naman ako sa aming kusina. Lulutuan ko yung aking mga amo ng kalderitang kambing. Me. Yun. Kalderitang kambing. Tapos nagluto lang ako ng yan. Yellow rice. Yan. Diba? Ngayon, magluluto ako ng kaldereta. Ipiprito ko ang carrots at saka patatas. Pero wala kaming green peas. Oh my God. Walang green peas. Huli ko na naisip eh. Silaw. Hello. Ayan. Nais ko. Baka magtaka kayo ha. Kada vlog ko yung damit ko parang pare-pareho. Sorry, uniform yan dito ng mga kadama. Yan. Hindi pa yung suot namin dito. Siyempre. Yan naman yung malamig kasi kaya may duble. Malamig ang simoy ng hangin. Kamusta? God, mamaya. Wait. Hirap naman ang walang ngayon. Prito. Nahin ko yung carrot sa pag-prito. Tapos, yum. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Iwa ako ng tawag dito, patatas. Yan ay asahan mo pagkat. Yan, pakantahan natin yung luluto natin. Kaldereta ako ng kambing. Kainin ko sila ng kalderetang kambing. Yan. There was a time. Siyempre, maiprito ko. Tulog ko na yun dito. Ayan. Kamusta? Buhay na siya gala sa Saudi. Hello sa mga nagsasubscribe. Hello. Salamat sa inyo. Hala. Kambing. Wala pa siyang tomato paste. Mamaya. Lalagyan. Saka ketchup. Yes. Yan. Kaldereta. Tapos yung patatas. Sila. Tomato sauce. Tomato paste. Simpleng kaldereta lang po.
syempre, lagyan natin siya ng konting ketchup. Ayan. Ito ko sa inyo. Ayan. Caldereta. Siyempre po, nalagyan ko po ng buharat ng kanina. Ngayon, lalagyan natin siyang konting kernel. Oops. Konting-konti lang. Para magdilaw na siya. Yun. Yun! Tumbok. Oops. Ayun guys. Nakita nyo na yung aking caldereta. So, hindi ko na maaantay mamaya. Matatapos ko ang video kasi matagal-tagal pa to konti. Sana po nag-enjoy kayo at nagutom sa niluto ko. Dahil sarap oh. Lalagay ko na to. Tapos yung kanin. Charan! Hindi nakakain sila nito. Guys, maraming salamat. Mag-ingat kayong palagi. Bye-bye!